Alam mo sa gawas for free. Kani siya, andam ni siya maghuwas kanus amin yung ni Ricardito. Guys, welcome back to my channel and we're going to Bigon. I'm riding a series bus. Hello kaayo kay namin sa tuban ako sa tuban. Guys, I'm here at the BQ Mall to Bigon. Nako sa second floor, there is na mga daghan of sapatos. Kaubaan sa mga namili og jogger si Joanne. Uy, shout out dai ko ni Ricardito. Iya ba nila? Ricardito Carayona Jr. Kasama si Janice. Oh, kare si Janice akong kauban. Shout out day ko ni Rino. Kasi pangan ni Rino? Honorino. Si Honorino. Basta kailang tawagan kay... Si tawagan naan? Oh, dong. Tara mo pamili, Nes. Kanang di... Uy, guys, di mo... Planning to buy a boots kuno pang bukid kay lapo kay sa amo sukod na an sukod ng tiil. Kago na kayo Kari oh para sa lapok. Guys, para sa lapok tayo mo lang. Ay, ayaw Nes. Paglain mang ko tiil ko sa Sakit yun ang ingno naglain kag tiil. ay baro ko ba. Uy, ayaw man kani imaha kay pangkasal. Uy, Pangkasal. ay ko ana ko kanito. Saya mo jud kulit ko. Ay pagkasal na niya. Asa Pangita ko no color nga nang kanang view. Ang color. kani ko para ka ng twins gold lang siya kala ko silver. Pang Kari nasa kaya ko. day kari da. Kani guys tanawa mura og. Wala mura lagi ni kanang palwa sa lubi. Unsa kay plano nila ari da? Palit sila gitara. Sana all ka mo gitar. Asa mo tagiya ni mga tawhanan ni claims ani palihog na sa bikyas. Guys, actually guys, kanang nako friend diri oh. Si Madam Risa. Ari mo dool diri og namo ipaliton. Oh, basin pa mapalit po ninyo si Risa. Sige, bye. Namili na po sila orasan guys. Oh, relo di ay. Para na ko na sila time sa ilahang mga uyab. Charot. Sana all that to. Namili sila gold. Anong oras na alas 2. So guys, mga manong na pumiglaing kuan. Speak no kay kung man sila yung napilian. O din si Joanne, taken for granted. Alam mo sa gawas for free.
Asa maminimadong nga ni guys? Guys, we're here at Alturas Mall na. We're inside. But we're waiting for Janice to... tara dito. Kani siya, andam ni siya maghuwas kanus amin yuan ni Ricardito. Hi, Ann. Kaya ka nang trabaho mo. Sige, nagtanong-panda. Wala. Nakapira ba rin ba? Ayaw, nagtrabaho mo. Si Janice, o daghan. Tara si Janice. Daghan siya gikumpara. Uy, sliced bread banda ito. See you later. At kami sunod. Sini. An. Wee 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 wee. Hey, what happened? Baktas mode here. Okay, yan mo may kwarta ipalit, so let's go. Stress na rin. Lakos dahil. Okay. All na flower. Sana all. Ni flower. Tik sana all na lang ko ani. After day, nangukay namin. Kasi Joanne, oh. Barato ra, oh. Naitag 25, naitag 35. Actually guys, nako issues na ganahan dito, pero my god, wala kong Shopee kasi na yung 350. Saan ang rasaran? Oras na para niya na. Yay! Makapalit ba ka rin akong kauban na rin? Isa na may mapalit ba? Guys, nakapalit na may og. Okay, dara oh. Nakapalit ko og shoes worth 350 man to, so akong gihanyo 280 na lang. Yay! Yeah! Ran? Ay na, ran kayo mga bukol na ran. Kailangan kamikam. Kalikawas na mo dyan mo dito kakinaiga nga sa sulod. My head. Bisag na electric fan. So, mangita sa ming Janice. Ugasa na Janice. Gibutang ron. Gibiyaan na ba may sa ba? Sige. See you later. Hindi ka na balot diri guys. Oh my god. Dira mo gipangita di ay kay dara man ni siya. Yeah, we're about to go. Sakay na mi guys.
Hey guys, padung na may kuli na namin sakay na may tricycle. Oh, tricycle. Magtikap daan. Ito ko dahil mo. Kuan ko ganina ba nakapalit na ito kung silikon ko. Mo gani, naagay ko oo. Yeah. Hope you enjoyed this video and don't forget to click subscribe and the notification bell or share the food guys. Wait ka. Wait ako po. Yay! Now tayo enjoy mo dire sa tabi gani. See you in my next vlog. Bye-bye!